For DJ Rocky's Secret Files. Fiancé na pinalit sa bata. Hi DJ Rocky. Madalas akong nakikinig ng Secret Files. Ngayon, hindi ko inaakala na susulat ako sa programa mo. Itago mo ako sa pangalang Adi. 24 years old. At ito, ang aking secret file. December 2019, nang umuwi ako ng Pilipinas para magbakasyon. Excited ako dahil sa wakas makakasama ko na ang mga kapatid ko. Mararanasan ko na uli ang Pasko at bagong taon sa Pinas. Well, nakakamiss kasi talaga ang Pinas. Kahit na marami akong masasakit at masasalimuot na karanasan dito, hindi pa rin naman maitatanggi ang saya, lalo na't sama-sama. So, bago matapos ang year 2019, nagkita kami ng fiancé ko. Itago natin siya sa pangalang Lex. Maraming hindi okay na naganap sa amin. Nandiyan na yung naghahabol yung ex niya at nanggugulo yung ex ko. Pero umukay naman. Tandang-tanda ko pa nga lahat ng detalye at pangyayari na hanggang ngayon, clear na clear pa rin sa akin kung paano namin celebrate ang New Year ng magkasama. Aaminin ko masaya at masarap sa pakiramdam na meron kang kasama na mag-celebrate bukod sa pamilya mo. Parang ayaw ko nang matapos yung araw na yun. So, itong fiancé ko, ipinakita naman niya sa akin na nagbago na siya. Katulad nga ng sabi ko, maraming nangyari noon. Nandiyan yung naghahabol yung ex niya at nanggugulo, pati na rin yung ex ko. In short, nagsabwatan yung mga ex namin. Pero dahil mahal namin ang isa't isa, ipinaglaban namin yung pagmamahalan namin. Hanggang sa unti-unti naging okay naman. Lumipas ang mga araw at linggo, okay kami. Halos wala kaming naging problema. Then 2 days before ako umalis ng Pilipinas, napag-usapan namin na pagbalik ko, magpapakasal na kami. Kaya naman kinagabihan, kinausap namin yung mga magulang namin. Siyempre nabigla sila at pinayuhan kami na hindi biro yung papasukin namin. Ipaniliwanag naman namin na sigurado na kami kaya pinayagan kami. Grabe, ang sarap sa pakiramdam na suportado kami ng mga pamilya namin. Hanggang sa dumating na yung araw na aalis na ako ng Pinas. Aaminin ko, mahirap at masakit na may maiiwan ako. Pero nangako naman ako na babalik ako at pagbalik ko, itutuloy namin ang kasal. So, almost a year na wala ako sa Pilipinas. Okay naman kami ng fiancé kong si Lex. Nag-aaway nga lang pero naaayos naman kasi nga mahal namin ang isa't isa. Hanggang sa dumating yung araw na kinatatakutan ko. December 19, 2020. Natuklasan ko na niloloko niya ako. And yes, my third party. At yung girl, she's only 19. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko that time. Masakit. Para akong sinasaksak ng paulit-ulit. Paharap at patalikod. Yung taong nagparamdam sa akin na mahal niya ako, yung lalaking nagsabi sa akin na hindi na niya ako sasaktan. Niloloko na pala ako. Iyak ako ng iyak. Hindi ko alam kung paano ko ikakalma yung sarili ko sa pag-iyak. Wala pa akong sinasabihan nung una dahil kaya ko pa naman. Kaya nanahimik ako kahit sobrang sakit na. Tinawagan ko yung fiancé ko. Tinanong ko siya tungkol sa babae at ang sabi niya, wala raw yun. Hindi yun totoo. At hindi niya magagawa yun dahil mahal na mahal niya ako.
Habang naririnig ko lahat-lahat ng kasinungalingan na sinasabi niya, para akong nililibing ng buhay. Paano ko napatunayan? Well, nag-message lang naman sa akin yung girl. Kaya, yun, yung nag-message sa akin ng girl, pinasa ko sa kanya. Pagkatapos nun, wala na akong narinig na kahit anong paliwanag sa fiancé ko. Biglang gumuho yung mundo ko. Dahil hindi ko alam kung saan ako kakapit, kung kanino ako lalapit. Ang dami-daming tanong na gusto kong masagot. Pero wala eh. Walang ginawa yung taong mahal na mahal ko. Sinayang niya lahat ng mga pangarap namin. Tinapon niya ng ganun-ganun lang. Grabe. Kasal na lang ang kulang. Hindi ko alam na habang lumalaban pa ako, matagal na pala siyang nakabitaw. Babe, tinapon mo eh. Tinapon mo ng ganun-ganun lang. Hindi ko alam na pagsuko ko na lang pala ang hinihintay mo. Ang daya mo. Inuna mong isalba yung sarili mo. Ang daya mo kasi may choice kang maging masaya agad nang walang pagdadalang sakit. Ako ito, lubog sa sakit at pinipilit bumangon mag-isa dahil yung taong akala kong makakasama ko hanggang sa dulo, may kasama na palang iba. Babe, kung darating yung araw na maririnig mo to, palagi mong tatandaan na wala akong pinagsisisihan na minahal kita. At kahit ganun ang ginawa mo, mahal na mahal pa rin kita. Pero ang sakit-sakit na. Sana maging masaya kayo ng bago mo. At sana wag mo nang gagawin sa kanya kung ano yung ginawa mo sa akin. Hindi ko masasabi na kaya na kitang patawarin. Dahil hanggang ngayon nandito pa rin yung sakit. At hanggang ngayon nasasaktan pa rin ako. Pero wag ka mag-alala. Dahil wala akong balak na guluhin kayo. Tanda mo ba yung time na sinabi ko sa'yo na dinugo ako? Babe, baby natin yun. Hindi ko lang sinabi sa'yo. Tanda mo ba kung bakit hindi mo ako makontak nung time na yun? Yun yung araw na nasa ospital ako. Dahil nawala na yung baby sa tiyan ko. Sinadya kong hindi sabihin sa'yo dahil buo na ang loob ko. Bubuhayin kong mag-isa yung bata. Pero kahit si baby, hindi pa rin sa akin binigay ni Lord. Kaya sana, maintindihan mo na hindi ganun kadali lahat ng pinagdaraanan ko. Dahil lahat ng to, pinagdaraanan ko pa rin mag-isa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Adi. At ito, ang aking secret file.